Praise the Lord and a blessed day po sa inyong lahat. Kung gusto mo maglaro ng basketball o volleyball, kailangan matutunan mo ang role o papel mo sa team. Dahil ang mga ito ay mga team sports. At ang tanging paraan para maging epektibo, produktibo at manalo ang team ay malaman ng bawat membro na may kanya-kanya silang papel o role na dapat nilang gampanan sa team. So you see, teamwork really matters. Teamwork is very important for the success of the team. Now, babasahin ko po sa inyo ang text natin for today. Ito po ay mula sa 1 Corinthians chapter 3 verses 5 to 8. Isinulat po ito ni Paul para sa mga Christians sa Corinth. Ganito po ang nilalaman. But before I read it, nakikiusap po ako na i-allow natin ang Holy Spirit na makapagpahayag po sa atin, makakilos po sa ating mga buhay. Nang sa ganun ay ma-absorb natin ang kanya pong ituturo sa atin, ang kanya magiging kapahayagan, and at the same time, ma-i-apply po natin ito. Okay? So, 1 Corinthians chapter 3, verses 5 to 8. After all, who is Apollos? Who is Paul? We are only God's servants through whom you believed the good news. Each of us did the work the Lord gave us. I planted the seed in your hearts, and Apollos watered it, but it was God who made it grow. It's not important who does the planting or who does the watering. What's important is that God makes the seed grow. The one who plants and the one who waters work together with the same purpose, and both will be rewarded for their own hard work. Ang Diyos po magpapala sa kanya pong buhay at makapangyarihang salita. Amen. Now, tandaan po natin ito. Tayo pong lahat na tumanggap at sumasampalataya kay Jesus bilang ating personal Lord and Savior ay kabilang na po sa Team Jesus. At ang main goal o objective po natin ay palaganapin at palaguin ang kanyang kaharian dito sa mundong atin pong tinitirhan. At dahil po dito, nais po ng ating Diyos na tayo ay maging team players para sa ikalalago ng kanyang kaharian. Ito ang dahilan kung bakit tayo ikinumpara ni Paul sa mga miyembro o bahagi ng katawan ng tao. Sa 1 Corinthians chapter 12 verse 14, pakinggan po natin ang kanyang sinabi. Yes, the body has many different parts, not just one part. Para maging maayos ang pangangatawan, kailangan ng bawat bahagi ng katawan na gawin ng maayos ang kanyang tungkulin. At doon naman po sa binasa natin kaninang text sa 1 Corinthians chapter 3 verse 6, ang sabi ni Paul, I planted the seed in your hearts and Apollos watered it, but it was God who made it grow. Naalala ko tuloy yung aking paboritong team sa NBA, ang Los Angeles Lakers, na siya pong nag-champion nitong nakaraang season. May kanya-kanya po silang role ang mga players. Alam nila ang kanilang role o papel na dapat pong gampanan. At anong naging resulta? Sila po ay nag-champion. Halimbawa po, ang role po ni LeBron James at saka ni Anthony Davis ay gumawa ng puntos. Si Dwight Howard naman po, si JaVale McGee, si LeBron at maging si Davis din ay mga rebounders at saka mga shot blockers. Ito naman pong sila Rajon Rondo, Alex Caruso, LeBron James ay mga playmakers. Kasama na rin po dyan si Caldwell Pope. At syempre, yung mga 3-point shooters naman, sila Caldwell Pope, sila Danny Green, sila Morris at maging si LeBron at Davis. Ang importante, ang punto ko ito, may kanya-kanya po silang role na ginagampanan. At ang objective po nila ay manalo, mag-champion. At na-accomplish po nila ito. Why? Because they know their respective roles. Isang araw naman po, habang ako'y nanonood ng UAAP Women's Volleyball Game, mga ilang seasons na po ang nakakaraan, in-interview po ang isang UP player kung ano ang sinabi ng kanilang coach sa kanilang magiging laro laban po sa Ateneo. Pakinggan niyo po yung sinabi ng coach sa kanyang player na ngayon ay sinasabi sa nag-i-interview. We are not here to win. We are not here to lose. We are here to play. Sa Tagalog, tayo ay naririto hindi para manalo.
tayo ay naririto hindi para matalo. Tayo ay naririto para maglaro. Nang marinig ko po ito, halos hindi ako makapaniwala. Nasabi ko tuloy, bakit pa kayo sumali sa UAAP? E competition yan. Naniniwala po ako na pag ganun ang mindset ng isang team, hindi sila magcha-champion. At hindi nga po sila nag-champion. Ang nag-champion, Ateneo. Ngayon, nang tanggapin naman natin si Jesus bilang ating personal Lord and Savior, inilista na o idinagdag na ang ating pangalan sa Team Jesus. Ikaw, ako, tayong lahat na sumasampalataya kay Jesus ay kasama na sa Team Jesus. At tulad po ng labanan sa volleyball o basketball, may labanan din tayong sinalihan. Iba nga lang klase ng labanan. At tayo po ay narito hindi para maglaro lamang. Tayo ay narito para magtagumpay. Tayo po ay narito para labanan ang lahat ng gawa ng kaaway at agawin ang mga kaluluwang bihag ng kampo ng kadiliman. At syempre pa, kailangan natin ng teamwork para makapag-akay ng kaluluwa sa paanan ng ating Panginoong Hesukristo at gawin din silang miyembro ng Team Jesus. Nabasa ko yung isang quote po ni Helen Keller. Ang sabi niya, "Alone we can do so little. Together we can do so much." At sa verses po na aking binasa, nais po ni Paul na magkaisa ang mga Kristiyano sa Korinto bilang isang team para sa epektibong paglago ng kaharian ng Diyos. Bakit? Kasi meron na pong namuong division. May pagkakampi-kampi na po. Doon po sa 1 Corinthians chapter 3 verse 5. Ano po ang sinabi ni Apostle Paul? "After all, who is Apollos? Who is Paul? We are only God's servants through whom you believe the good news. Each of us did the work the Lord gave us." Pansinin niyo yung sinabi ni Paul sa 1 Corinthians 12 verse 16. "And if the ear should say, because I am not an eye, I do not belong to the body, it would not for that reason stop being part of the body." Maraming gifted na Christian sa Corinthian Church. At naniniwala akong marami rin pong gifted na anak ng Diyos sa ating church. Ang nakakalungkot lang, may ilan pa rin ang hindi pa natututunang makipag-isa at maging kabahagi ng team. Hanggang sa ngayon, hindi nila alam kung ano ang role na dapat po nilang gampanan sa team. Now listen to what 1 Corinthians chapter 12 verses 7 to 11 say. "A spiritual gift is given to each of us so we can help each other. To one person, the Spirit gives the ability to give wise advice. To another, the same Spirit gives a message of special knowledge. The same Spirit gives great faith to another. And to someone else, the one Spirit gives the gift of healing. He gives one person the power to proclaim miracles and another the ability to prophesy. He gives someone else the ability to discern whether a message is from the Spirit of God or from another spirit. Still another person is given the ability to speak in unknown languages, while another is given the ability to interpret what is being said." Verse 11, "It is the one and only Spirit who distributes all these gifts. He alone decides which gift each person should have." Tandaan niyo po itong mabuti. Ang bawat isa ay merong may co-contribute o may tutulong. Wala pong exception. Hindi mo po pwedeng sabihin wala kang gift. You have a God-given gift. Kailangan mo lang itong i-discover and then i-apply. Now, sabi po ni Henry Ford, "Coming together is a beginning. Keeping together is progress. Working together is success." Ngayon, tanungin natin ang ating sarili. At maging honest lang po tayo sa pagsagot. Tanungin mong yung sarili, ako ba ay isang Lone Ranger Christian?
ang Lone Ranger ay ayaw maging bahagi ng team. Mas gusto niyang magtrabahong mag-isa. Kapatid, tandaan mo ito. Walang letter I sa salitang team. Ang team is spelled T-E-A-M. Walang I. Another question na pwede mong tanungin sa sarili mo. Ako ba ay isang tagapagmasid lamang? Ang mga tagapagmasid o mga tagapag-observe ay hindi nakikipagtulungan sa mga gawain sa church. Nakakalungkot. Kontento na po sila na umattend, maupo at makinig. Ako ba ay isang tagapagmasid lamang? Pwede mo rin itong itanong sa iyong sarili. Ako ba ay isang team player? Ang team player ay nakikipagtulungan sa mga gawain at pangangailangan sa church. Sila po yung mga handang magpagod at magsakripisyo at ipagamit ang kanilang oras, lakas, talent at finances para sa ikalalago at ikauunlad ng church. Again, tandaan natin itong mabuti. Ang salita pong team, T-E-A-M, ay nangangahulugan din ng together, everyone achieves more. May nagsabi nga po, teamwork makes the dream work. Ngayon, tanong ulit, bakit natin kailangan mag-join at maging committed sa Team Jesus? One reason, duplication. Duplication. Sa Ecclesiastes chapter 4 verse 9, nasusulat, two people are better off than one, for they can help each other succeed. Mas mainam talaga yung dalawa kaysa sa iisa lamang. Mas marami silang magagawa at nakakapagtulungan po sila. Si Lone Ranger nga po, sa totoo lamang, may kasamang tonto eh. Si Batman may Robin, si Moses may Caleb, si Paul may Timothy. Mas marami po tayong magagawa kung kabahagi po tayo ng team. Pangalawang reason kung bakit kailangan natin mag-join at maging committed sa Team Jesus is accountability. Accountability. Ecclesiastes chapter 4 verses 10 to 12 say, if one person falls, the other can reach out and help. But someone who falls alone is in real trouble. Likewise, two people lying close together can keep each other warm. But how can one be warm alone? Verse 12, a person standing alone can be attacked and defeated, but two can stand back to back and conquer. Three are even better, for a triple braided cord is not easily broken. Kapatid, kung tayo po ay kabilang sa Team Jesus, may pananagutan po tayo sa isa't isa. We are accountable to one another. At ang accountability ay nangangahulugan din na pag may pinagdadaanan ng isa sa atin, dapat handang tumulong ang iba. Thirdly, bakit kailangan nating mag-join at mag-commit sa Team Jesus? Because of unity. There is power in unity. United we stand, divided we fall. Lagi po nating naririnig yan. Ang mga Pilipino po kilalang kilala sa kanilang trait na bayanihan. Lalo na nung unang panahon na ang mga bahay lamang po ng ating mga ninuno ay kubo. At pag gusto po nilang lumipat ng bahay, binubuhat po ito ng kanilang mga kapitbahay, tinutulungan po sila. Ito naman pong nagdaang bagyong Rolly. Napanood ko po na tulong-tulong po yung mga kalalakihan sa pagbubuhat ng mga bangka. Inaalis po nila ito dun sa tabing dagat. At inilalagay po nila sa isang safe na lugar. Hindi yun kayang buhatin ng mag-anak lamang. Kailangan po ng tulong ng kanyang mga kabarangay o mga kapitbahay. So that's power in unity. Naging mabilis po yung paglago at lubos na nagtagumpay ang mga Kristiyano noong early church dahil meron po silang unity o pagkakaisa. Babasahin ko po sa inyo yung nakasulat sa Acts chapter 2 mula po sa verse 42 hanggang sa verse 47. Makinig po kayo mabuti. All the believers devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship and to sharing in meals and to prayer. Ano pong sabi? All the believers devoted themselves.
may united, may unity po sila, all the believers. Verse 43, a deep sense of awe came over them all, and the apostles performed many miraculous signs and wonders, and all the believers met together in one place and shared everything they had. All the believers, they sold their property and possessions and shared the money with those in need. They worshiped together at the temple each day, met in homes for the Lord's Supper, and shared their meals with great joy and generosity, all the while praising God and enjoying the goodwill of all the people. And each day, the Lord added to their fellowship those who were being saved. Tandaan natin ito, hindi po sinarili ni Jesus ang kanya pong misyon o yung gawaing ipinagawa ng Ama sa kanya. Bagamat siya po'y anak na ng Diyos, how much more tayo? Hindi ba? Namili po siya ng 12 bumuo ng kanyang team. Si Mati Stepanek ay nagsabi po ng ganito, "Unity is strength. When there is teamwork and collaboration, wonderful things can be achieved." Ang tagumpay po sa paglago ng kaharian ng Diyos ay nakasalalay sa teamwork ng mga pinili at isinugo ng Diyos. At kapatid, kaibigan, kasama ka doon. Always remember that you are included in Team Jesus. At sa totoo lang, pag aktibo ka sa Team Jesus, mas maganda ang magiging pakiramdam mo sa iyong sarili. At makakaranas ka ng sense of fulfillment dahil alam mong ginagawa mo ang parte o papel mo sa kaligtasan ng mga kaluluwa at pagpapalawak ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. May natutunan po ba tayo? So kailangan natin, ha, maging united po tayo at magkaroon tayo ng teamwork. Nang sa ganun, ma-accomplish po natin, magawa po natin yung misyon na pinagagawa ng Diyos sa atin. Napakahalaga po niyan. Hindi tayo kailangang magbahabahagi. Kailangan tayo'y magkaisa. Tayo po'y manalangin. Our dearest Heavenly Father, nagpapasalamat po kami sa pagpili at paghirang mo po sa amin na mapabilang sa iyong team, ang Team Jesus. Nagpapasalamat din po kami sa iyong banal na Espiritu na siyang nagturo sa amin ng kahalagahan ng teamwork. Tulungan mo po kaming ganap na maunawaan at maisakatuparan ang aming role na dapat gampanan sa iyong team para sa lalong ikalalago ng iyong pong kaharian. And Lord, Father God, tulungan mo rin po kaming magkaroon ng pagmamahalan, yung tunay na pagmamahalan, pagkakaisa, pagmamalasakitan, pagpapatawaran, at pagtutulungan tungo po sa ikapagtatagumpay ng team. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesucristo. Amen, and amen, and amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make His face to shine upon you. May the Lord be gracious unto you. And may the Lord turn His face toward you and give you peace. Shalom. Amen and amen and amen. Be safe always. Stay strong in the Lord and in the power of His might. Glory to God.